Yes, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. So bali, isa na naman tayong rehousing guys. So ngayong video is i-rehouse ko yung mga lots ko. Kasi medyo parang, napansin ko parang medyo dumadami sila dun. Tsaka napakaliit nung space na napaggagalawan nila. Kaya tingin ko kailangan na siyang i-rehouse. Bumili ako ng bago nilang enclosure guys, tsaka ng mga pwede nilang pagtaguan. Unlike dito sa ano nila, medyo maliit na talaga siya guys. So yung lots guys, ginagamit ko to guys sa pagpapakain, or ito yung pinapakain ko sa mga alaga nating tarantula guys. And then importante kasi guys na alaga nyo yung mga pinapakain nyo guys sa mga tarantula o sa mga alaga nyo gagamba, para mas safe. Hindi siya pwede yung nakita nyo lang ipis sa bahay is papakain nyo. Hindi siya pwede, hindi pwedeng ganun. Kailangan puro natured yung advisable na pwede nyo ipakain sa inyong mga alagang tarantula. Kasi merong tendency na pwedeng ikamatay ng tarantula yung pagkain nila sa mga ipis na naano nyo lang sa bahay. Kasi tawag dito, merong iba kasing mga ipis na tinatawag nating immune guys. O immune siya, immune sa mga pesticide ganon, or nakatapak pala siya ng fertilizer, or nakakain siya ng fertilizer, kaso immune siya kaya hindi siya namamatay, or pwede rin mamamatay na siya kaso malakas yung resistance niya, parang ganon. So hindi advisable na magpakain ng kung ano-ano, kung ano-anong insekto na makukuha mo lang sa labas guys. So mas prepared pa rin talaga yung mag-alaga ka. Meron ding isang klase na pwede mo pang ipakain sa tarantula niya, is mga alaga niyong gagamba, is yung mealworm or superworm kung tawagin. Pwede rin yung mga tawag dun. Sorry, nakalimutan ko yung tawag sa isa. Pero sa ngayon guys, ito muna lots sa akin, kasi hindi pa naman ganun kalaki yung mga alaga kong tarantula. Kaya lots muna. Lots kasi hindi siya yung ganun kalaki. Mas maliit siya kung ikukumpara mo sa ordinaryong ipis na nakikita mo sa bahay. Yung lots, halos magkamukha din sila, kaso yung size niya, katulad niyan, lalaki yan, yan. Yan, parang ipis talaga siya, kaso halos half size ata. Tingin ko mga kalahati lang to ng ipis. Ang size na ito talaga, kalahati lang ng ipis na kikita natin sa bahay. So simulan na natin guys yung pag-rehouse guys, para makapag-settle na sila sa bago nilang enclosure, para makapagparami na sila. Sabi nila mabilis na lang daw magparami nito guys eh. Kaya binili ko sila ng bago. So tabi ka muna dyan. Bumili ako ng bago nilang enclosure yan. Yan, isang storage box. Bali, may takip to sa taas eh. Ito yung gagamitin ko. Ayan, may takip siya sa taas. And then tinanggal ko lang siya. Ito yung binili ko kasi para hindi na ako mahirapan magbutas dito sa pinaka surface niya sa taas. Ayan, para makapag, para hindi na, kasi bali dito ko ilalagay yung ano eh, yung screen. Kailangan natin din pala ng screen guys. Ito siya yung ilalagay ko dyan sa ibabaw, para yan yung pinaka exhaust nila or anuhan ng hangin nila guys. Yan, and then syempre yung egg tray. Lalagyan din natin sila mamaya nung pagkain, tubigan, gagawa rin tayo ng tubigan nila guys. Yan, so game, simulan na natin. So bali, ito kasi hindi ko na siguro ipapakita kung paano ko ikakabit puputulin yung screen, kasi medyo ano siya eh, medyo matagal yung pagsukat eh. Kaya mamagicking ko na lang siya ng ganito. Ayan guys, sukat na. So bali, parang ganyan yung mangyayari ngayon guys dyan sa pinaka ibabaw, para mas makahinga ng maayos, or yung maganda yung pasok ng hangin. So lalagyan natin siya ng screen sa ibabaw guys. And then kailangan ko siyang idikit ng glue gun. So hindi ko na rin ipapakita siguro guys yung pag yan, ito yung glue gun natin.
Kukunin lang natin na yan. Hindi ko na siguro papakita rin kasi medyo kakain tayo ng medyo matagal na oras doon. So, ganito na lang ulit yung gagawin ko, guys. Yan, guys. Oh, di ba? Meron na siyang screen sa ibabaw. And then, next step is yung hide nila, guys. Yung hide nilang egg tray. So, kailangan ko siyang hatiin sa gitna. Kasi kailangan ko siyang hatiin sa gitna kasi medyo malaki siya, guys. So, hatiin ko siya sa ganito para yung egg tray hanggang dito. Hanggang dito lang, guys. Yan, hanggang ganyan lang, guys, yung egg tray natin. Para yung mga ipis or yung mga lats natin hindi makaakyat dito sa taas. Kasi yung lats hindi siya nakakaakyat sa mga gantong surface, kaya kailangan mga kalahati lang yan para hindi makakawala yung mga lats, lalo yung mga baby lats. Hatiin ko lang to sa gitna. Ayan. Wala ako ng gunting. Ano ng gunting ko? Ayan, guys. Wait lang, ah. Ayan. Lagay ko lang ng flashlight dito. Ayan. Kailangan ko lang siyang hatiin sa gitna, guys. Para kailangan, mahalaga kasi to, guys, para dito rin sila ng itlog, dito rin nila nilalagay yung mga itlog nila, guys, dito nila itatago yun. Tsaka masabi ko kanina, masanay ang mga ipis sa madidilim na lugar. Bali, ganyan yung mangyayari, guys. So itong egg tray, nabili ko lang to, napakamura lang nito, guys, sa mga gustong gumawa ng, I think, mga 200 pesos, guys, makakagawa na kayo ng maganda-gandang heights ng mga lats nyo. Ganyan siya, guys. So, kailangan ko siyang mapuno hanggang dulo para marami-rami silang pwedeng pagtaguan. Wait lang, guys, ha. Pakamura lang na ito, guys. Pwede kayo makabili nito sa palengke, yung mga natitinda ng itlog. Sana mas mabilis silang dumami. Sana mabilis dumami yung ating lats dito sa gagawin nating taguan nila, guys. Lambot lang naman siya, guys, kaso talagang yung gunting natin hindi ganun kaganda. Pang mahirap lang. Yun. Diba, guys? Ganda. The last one. Yan. Alright. Last one. Yan. Bali, ganito yung mangyayari dyan, guys. Pagka nilagay ko na siya sa loob. Yan, ganyan magiging itsura niya. And then sa loob niyan, kung sino magtatago sa loob. Yan yung mga perfect na height or taguan ng ating lats. O, diba, guys? Yan. So, kailangan ko siyang lagyan ngayon ng, syempre, kailangan nila ng pagkain at saka tubigan, guys. Para magutom naman sila. Alright, and then kailangan ko munang gumawa ng tubigan. Guys, yung tubigan nila, guys, mas maganda kung gagamit kayo ng yan, yung Pampers, and then yung ano, Pampers, yung Pampers na yan, at saka yung bali, dito ko kasi ilalagay yung ano niya, yung tubigan niya. Yung mga Pampers na to, pagka nilagyan mo siya ng tubig, diba nag-absorb siya ng tubig. Bali, yun yung gagamitin ko. Madali lang gumawa ng tubigan, guys, ng lats.
So kailangan lang natin kunin yung, siyempre gagamitin nyo guys yung medyo, yung bago naman, napakamura lang naman ito sa tindahan. Baka gamitin nyo yung pampers na kagamit na nung mga kapatid nyo or anak nyo. Kunin lang natin guys yung pinaka white nya, and then ilalagay natin siya ron sa loob. Tapos lalagyan natin ng tubig. Ayan. Mapasok sa ilong ko guys yung mga fiber. Ayan. Napakamura lang na ito para, para yung purpose din kasi nito guys is yung tubig hindi siya magkalat sa loob, hindi rin maano yung, hindi siya magkalat dun sa loob nung ano, tsaka di mabasa yung egg tray natin. Bigyan ko lang siya ng tubig. Madali lang kasi ito pinagamitan lang ito ng ano eh, mga palaman sa bahay. Ganun na yan, pwede nyo lang gamitin. So para pa sa fruit, pagka naubos, kasi napansin ko lang dito guys sa lats, pagka yung ganito guys, yung iba minsan kinakain din nila. Like, dun sa ginawa ko dun sa may kabila, nauubos, kaya ang ginawa ko, mag-i-stack na ako ng ganito para every time na wala nang laman, kukuha lang ako rito para lagyan to ng ano, lagyan ng tubig. Yan. Alright, meron na tayong stock ng tubig para sa lats. Di ba? Napakadali lang. Alright. Okay. One down. Bali, lalagyan lang natin to. Yan. Parang ganyan lang siya guys. Parang siyang gelatin. Parang siyang gelatin guys. Yan yung mga magsisilbi na tubig na guys. Lalagyan pa lang, lalagyan na lang natin siya ng lalagyan ko na lahat ng tubig para mag-absorb pa. Kasi hindi pa siya ganun ka. Wait lang guys, sana naman tayong flash. And then ilalagay natin siya dito sa ibabaw. So, dyan. Dyan. Yan na yung mga magtitisilbi nilang tubigan. Alright, diba? Next, yung pagkain naman guys. So, sa pagkain naman, nag-ano ako dito guys ng feeds or yung pagkain ng hamster ko, mga pagkain ng hamster ko. Yan, kunin ko lang guys ha. Bali, ito yung pagkain ng hamster ko. Pwede kong gumamit nito, sa tingin ko kakainin nila to guys eh, kasi nag dun sa ginawa kong dati nilang hide. Naubos naman nila. So tingin ko gusto naman nila to. Yan. And then bumili rin ako ng apple para sa fruits nila, fruits. Where's the apple? Yan. So, binawasan ko na kasi para din sa, kasi nilagyan ko rin kanina yung ano nila eh. Yung dati nila, hide. So, i-chop lang natin ng ganito guys. Mga paganyan lang yan. Para mas madali nilang makain. Iiwan mo lang yan dyan. Yan. Nalagay mo lang sa ibabaw. Para masustansya rin guys, para pag masustansya yung lats nyo, syempre masustansya rin makakain ng yung mga alagang tarantula. Yan. I think tama na siguro muna to. Tatabi ko lang muna yung tira para meron silang stock. Yan guys. Tanggalin ko muna to. Simulan na natin na ilipat yung mga alaga nating tarantula. I'm sorry, lats pala.
lang ah. Marumi. Okay lang ako. Ayan. So, ngayon, ilagay na natin sila para mabilis silang makapag-settle sa bago nilang lalagyan. Siguro matutuwa sila rito kasi kung titignan nyo sa dati kong nagawa, napakaliit lang talaga guys. Hindi siya, hindi sila masyadong makakilos siguro dito. Kaya siguro na-stress din, hindi sila nakakapagparami agad guys. Yung mga ipis na alaga natin. So, kung mapapasin nyo guys, ito marami yan eh. Yung mga pits na nilagay ko nung isang araw, eh, naubos naman nila. Ito yung kainan, ito yung ano tubigan. Ayan o, naubos nila guys o. Oh. Yung nilagay natin na tubigan. So, game. Ayan guys o. Oh. Sana marami agad kayo dyan guys ha. Ayan. Ayan na yung mga lots natin. Kaya enjoy kayo kasi medyo malaki-laki na yung pwede nyong pagtaguan. Ito guys, tingnan nyo. Ang dami nila dito. What the heck? Diba? Napakarami guys, diba? So kailangan nila na talaga ng malaking taguan kasi kung mapapansin nyo, nagkukumpulan na sila doon. And then kukunti lang din yung lalaki ko pala guys. Ito kasi mga babae yan guys eh. Yung paano mo malalaman kung lalaki yung isang lats? Ah, katulad niya may pakpak. Ito mga babae yan, mga babae. So kailangan ko nang silang ibaba para makapagtago na sila. Yay! Welcome to new house. O diba? Yay! Sige na, magtago na kayo dyan. Pwede na kayo. Ano yung lalaki pa? Sige na. Tataktak ko. Ayaw ko sa taktak kasi may mga pupo sila eh. Pero gaganto ko na lang. Sige na, alis na kayo dyan. Magtago na kayo dun sa labas. Naninibago pa sila. Ayaw nila umalis dun guys o. Oh. Ayan. Buo na yung ating colony na ginawa. Colony sa tarantula. Para sa, ay sorry, sa lats natin. Alright. Sige na. Go, go, go na. Dali. Ako, ipapakain kita. Bumaba ka na dyan para di ka mapakain. Sige. Hmm? Sige, sige, sige. Alright, success. Kunin lang natin siguro yung mga alat. Taktak natin sila. Ayaw niyang lumabas dun sa loob. I'm like, ay, yak! Actually, takot ako eh. Takot ako sa ipis. Pero, kailangan natin labanan para mayroong tayong mapakain sa ating mga alagang. Okay, umalis ka na dyan. Okay, may mga baby lots pa ako. Nakakalungkot naman. Ano talaga yung ano? Nakagulat pag ginapaan ka talaga ng ipis. Alright, oh, baba na. Ay, baba na. Alright. Okay, ilagay na natin sila. Ilipat na natin sila ng maayos. Lagay natin yung pagkain, kay babaw, yung tubigan, and good na. Okay na yung ating bahay para dun sa ating mga lots. Siguro sana mas mabilis lang dumami rito guys. Salamat sa mga nanood guys, and then sa mga friends natin dyan, o sa mga ano, kailangan pa-support na lang, pa-like na lang, and then pagka meron pa akong mga mali or mga hindi magandang nasabi dito guys, pa-comment na lang below, and then don't forget to subscribe guys. Salamat sa suporta. Thank you.